mapagpalang araw naman po, nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magtuturo po ng karunungan po sa inyo. Sana ay bago ko po banggitin po ang orasyon po ay paki-subscribe, like, and share po, paki-follow. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magtuturo po ng karunungan po sa inyo. Ang isisip ko po sa inyo ay orasyon ng Ama, susi ng mga susi po. Magagamit po ito kung ano po yung gagamitin nyo pong mga orasyon. Pwede nyo po ito isusi sa dulo po ang orasyon na ito. Napaka-bisa po itong orasyon po. Galing po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Sa mga naniniwala po sa mga spiritual po na karamdaman, mga physical na karamdaman, naniniwala po sa mga gaway, sa usog, lahat po mga at iba pang mga gawa ng mahika po ay tumutok naman po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan para malaman nyo po ang mga ibabagi ko pong mga orasyon po na pangkalatan po na orasyon na magagamit po sa araw-araw po para hindi po tayo madisgrasya o maapektuhan o maapan po ng palipad hangin, lahat po kulang, hindi po tayo tablan po pag may kaalaman po tayo sa karunungan din po. Ang isip ko po sa inyo, orasyon ng Ama, susi ng mga susi po. Idugtong nyo lamang po ito kung magbabanggit po kayo ng orasyon po ay idugtong nyo po sa susi. Narito pong orasyon po, Master, Siktiral, Tiiram, Oktan, Busyong, Ok-a, Ijok, Busim, Pater, Ok-huk, Alihok. Yan po. Kahit isang bisis lamang po usalin po ito na galing po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po. Sana paki-follow, like, and share po, paki-subscribe po. Maraming salamat po. At tatanungin ko po napakalaking utang loob sa inyo na. At sana ay magpursige po kayo manalangin at mag-alam ng karunungan niyo po para gabayan kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po.